gagawin para sa inyo. Ligaya ko pag nakausap kayo at nakita sa pakikipag-chat sa inyo lungkot na nadarama ay naibsan ito nang makita ko ang mga mahal ko. Kalungkutan at hirap ko ay titiisin ko ito upang matulungan kayo sa mga pangangailangan nyo. Lahat ay gagawin ko pagkat mahal ko kayo. 2 taon, 5 taon na kayo'y di ko makapiling. Magtitiis ako dahil sa pangarap ko sa inyo. Ito lang ang kayamanan ko na may pamana sa inyo, ang makapagtapos sa pag-aaral nyo. Kung di ko gagawin ito, paano na kayo? Kalungkutan at hirap ko ay titiisin ko ito upang matulungan kayo sa mga pangangailangan nyo. Lahat ay gagawin ko pagkat mahal ko kayo. Lagi ninyong tatandaan, lahat kayo